What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. So for today's video, ang dami nating pupuntahan. Today is the second dose ng aking Pfizer vaccine. Excited na ako kasi mafu-fully vaccinated na tayo guys! Kaya ikaw na nanonood right now, kung hindi ka pa vaccinated, magpa-vaccine ka na para magkaroon na tayo ng herd immunity and makabalik na tayo guys sa dati. You know, nakakamiss na yung lumabas, puntahan natin yung ating mga friends, magkikita-kita na ulit tayo. So, kailangan na talaga natin magpa-vaccine. Pero of course, vaccination still is a choice kasi it's your body. Pero syempre, for us to be able to be very safe, coordinate with your LGUs para makapag-take na tayo ng ating vaccination. At the same time, nauso kasi ngayon sa Facebook yung I'm sad. Tapos itatag mo yung mga brands para maging happy ka. Nakita kasi natin tong trend sa Facebook. So meron kasing isa nag-post na I'm sad. Tapos nilagay niya si Jollibee. And Jollibee replied. O diba? So ngayon, trinay ko siya sa iba-ibang brands. And sobrang nakakagulat kasi effective siya guys. Totoo siya. So hashtag sad no more na ako. Meron tayong pa-pizza, merong baked goodies, meron tayong pa-facial, diba? At meron din tayong pa-milk tea. Nahiya na nga ako. Ayoko na mag-tag pa ng I'm sad. Nakakaloka. Kaya samahan niyo ako guys as we get our second dose of Pfizer vaccine and at the same time, kunin din natin yung mga food and avail din natin yung services na nakuha natin because of the trending I'm sad sa Facebook. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! Skat! Skat! Alright, so malapit na tayo ngayon sa Legazpi City Convention Center. Excited na talaga akong makuha natin yung ating second dose of Pfizer COVID-19 vaccine. Medyo kinakabahan kasi mangangali na naman ulit yung ating left arm. Pero guys, para naman ito sa ikabubuti natin. Kaya wag kayong matakot na magpa-vaccine. Push na yan. Alright, so nandito na tayo, nakapag-parking na. So let's put our mask on and mag-face shield na din tayo para mabukunahan na tayo. Let's go! Nakapila na tayo. Daming tao. Alright, so tapos na tayo. So first step, which is the registration. After nun is counseling, screening, and diretso na tayo sa vaccination. Hello po. Hindi naman allergy sa mga pagkaon. Wala naman. Tora. Wala. Tipono mo. Wala. Tignan ka lang. Ha? Tignan yun. Meds. Thank you po. Doon na tayo sa screening. Hello po. So, tapos na tayo mag-screening and all. Kailan na tayo for vaccine.
At ayun na nga po at umulan. Kakapasok lang natin sa car and kakatapos lang natin matake ang second dose ng Pfizer Covid-19 Vaccine. Medyo na-stress na ako ng very light kasi medyo malayo yung aking parking. Pero nonetheless, it's here! I'm already fully vaccinated. I'm just really happy. Medyo inabot din siya ng 1.5 hour. Kahit ganun, very efficient po yung ating mga frontliners. So right now, pupunta na tayo sa The Drip Room Aesthetics. Pupunta tayo dun kasi we're going to have our facial. Medyo na-haggard ako, ma. Pero anyway, I'm fully vaccinated. Let's go! Bakit na tayo? Let's go! Nag-iron pa ako. Hi guys! Hello! Oh my God! Nakakahiya naman sabi ko. Ayun na naman tayo. Hi! Ito, nag-iron pa lang ako. Sige lang, gora lang. So yan, nandito na tayo ngayon sa loob ng The Drip Room Aesthetics and we're going to have our facial kasi para ang tagal ko nang hindi natatanggalan ng mga blackheads at whiteheads at lahat ng kachichismisan sa pets. So excited ako matry yung kanilang deep pore cleansing facial. Nurse Rose, tanggalin mo lahat ng chismis ko Hi Nurse Rose! Ito si Miss Rose. Madam, alam mo na ang mga chismis ko dyan. Tanggalin mo, please. Ikaw na bahala sa pes ko. Tiwala mo sa akin yung face. Oo. Ay, ano yan? Bet. Tatanggalin natin yung mga sumpa-sumpa. Yan ang pinakamagaling guys na nurse. Si Nurse Rose. Steamy. Ay! Lumapit yung spaceship. Tanggal lang iba mga chismis natin. Magmamask na tayo. Ay, pink! Let's go! Wish your eyes na. Okay. Para pati yung eyes mo. Okay. So, ang next na gagawin ay diamond. Kasi madaming chismis na kailangan i-peel. Medyo less na yung chismis natin. Yay! Next is high frequency. Okay? Closing the pores. Ito yung use antibacterial. Bilis, alamin ka! Ay, hala! Marami mga chismis. Natanggal talaga. Oh, ang fresh ko dito. Ayan. So, fresh na tayo, guys. Thank you so much kay Drip Room Aesthetics. Itatry naman natin yung Lipo Slim. It's a non-invasive liposuction. Pwede kang magbawas ng 1 to 2 inches o diba, instant. After the treatment, kailangan mo uminom ng warm water. Alright. More on ganun. Huwag ka muna kakain mga after an hour. Huh? Yes! 41. Oh my God, 41? 41. 43. 43. Upper is 41, 43 itong baba. So ngayon maglalipo na kami. Thank you, madam. Ano gagawin? Ihiga ako? Yes po, yes. Alright, sige.
madrona. Mga anak na ako. Ultrasound muna natin kung baby boy. Ay! Ara! Okay, may Oh my... ingay talaga siya. May naririnig ako sa tenga. Oh my God! Nagulat ako. Sana matanggal na talaga ang mga katabaan natin. Ayan, so magsusukat. The moment of truth. From 43, 40 na. Madam, 2 inches. 39. Ayun, 39 na lang. Alam nyo na, magpa-lipo na din kayo dito, non-invasive. Thank you po. Welcome to the Drip Room Aesthetics. Where your dream beauty is just a drip away. Alright, so tapos na tayo sa Drip Room Aesthetics. So papunta na tayo ngayon sa car. Going to Bakakay to get our pizza. Ayan, again, thank you so much to the Drip Room Aesthetics for that wonderful treatment I had. Nag-deep cleanse and everything, o diba? And at the same time, trinay din natin yung non-invasive lipo nila. So ngayon pupunta natin yung next stop natin. Pupunta tayo ng Bakakay to get our Mikoy's pizza. Dito na tayo ngayon. Magmamask lang tayo. Tapos let's pick up our pizza. Let's go! Yes. Okay. Alright. So ayan na po ang ating pa-free pizza from Mikoy's. Thank you so much, Mikoy's. Hindi na po ako sad. Alright, so nandito na tayo ngayon sa bahay and after a very long chikahan with Miss Melanie Quintos of Mikoy's Pizza Bakakay. Ayan, thank you so much madam, ayan, sa pachika mo at papalabok at pa-Nutella pizza mo. Ayan, napakasarap. Tsaka pa-milk tea, salamat madam. And pag uwi natin, meron ding binigay ang Parts and Brads. Thank you so much Parts and Brads. Meron tayo dito milk tea. Thank you so much Parts and Brads. Meron din sila ditong drip coffee. Yan, taray. Hazelnut. Ayan. And at the same time, Arabica. Ayan, Arabica coffee. Thank you so much. Ayan. Ay, wow! What's this? Thank you so much, Parts and Brads. Ayan, sa mga gusto ng cakes and baked goodies. And sa mga snacks, naku, napakasarap po sa Parts and Brads. Thank you po. Alright, so dyan po nagtatapos ang aking video for today. Thank you so much guys sa pagsama niyo sa aking experience on my second dose. Yan, fully vaccinated na tayo. And at the same time, kagabi sumama po tayo sa trending na Sad Ako Challenge. Yan, thank you so much to the Drip Room Aesthetics, Ma'am Rose, Ma'am Joanne, thank you so much. And at the same time, thank you so much din po sa Mikoy's Pizza Bakakay branch. Thank you so much din kay Parts and Brads here in Malilipot, Albay. At the same time, thank you so much of course to Rintero Printing Shop as well na nag-PM din sa akin kagabi. And of course, thank you so much din kay Yicha Tobacco. So nag-PM din sila pero I'll be claiming my free milk tea on Friday. Thank you so much sa lahat ng nanood. Yes, ikaw na natapos mo until the end ang aking video for today. Kung bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!